Maria, Ay, wakwak! Ay, sorry po, abi na ko wakwak. Bakit po? gusto kong maging maayos yung trabaho mo. Ayoko na nakakakita ng mga alikabok at dumi. At kapag nakasira ka ng gamit o nakabasag ka, ikakaltas ko yun sa sweldo mo. Maliwanag ba? Ha? Bakit mo ikakalsa sa sweldo ko, ma'am? Eh, amo yung inaplayan ko dito. Kaya lang ako nagsilig-silig dito kasi hugaw. Oh, amo yung inaplayan ko. Amo ako, ma'am ka lang. Dapat ako masunod kasi ma'am ka lang. Yan yung inaplayan ko dito. Nagsabot na tayo, di ba? Hindi ako susugot, oy. Ikakaltas mo? Wag unana, ma'am. Oh, dapat alam mo yan, ma'am. Ako yung amo, ikaw, ma'am ka lang. Madam, kapag sumasagot ka sa akin, palaging may madam. Madam? Good. At ito pa ang pakakatandaan mo, Maria. Ayoko sa katulong yung madaldal, chismosa at pakialamera. Kaya itiko mo yung bibig mo. Ayoko ipinagkakalat mo sa mga tao dito kung saan kita pinulot, kung ano ang dati mong trabaho at kung ano ka. Naiintindihan mo? Oh? Huwag mo akong binubutan, ha? Bakit ka magbuot sa aking kinabuhi? Kinabuhi ko to, huwag kang magbuot. Oh? Tsaka hindi naman talaga ikaw yung tagapagmana dito, ha? Ako, kasi anak ako ng papa ko. Anak ako ng may-ari dito. Tapos ngayon, unanain mo ako? Sige, pagkatapos ng malapit nang dumating yung result ng drug test, ha? Pag naging positive yun, saan ka na lang pupuluting bihana ka? Oh? Tapos ngayon, unana ka sa akin? Kaya na naman ako nag-apply dito, ha? Nang amo para maduol ako sa pamilya ko. Para maibawaan yung katotohanan. Ikaw dyan. Tapos tatawagin kitang ma'am? Huh? Ma'am? Kabit? Ma'am? Madam! Huwag mo akong tas-taasan ng tingog mo, ha? Oh? Saan pumunta? Hoy! Saan pumunta? Inuusap pa kita! Hoy, mag-iusapay muna tayo dito!